Hi guys, this is Vanz at welcome again to my channel. So ngayong araw, ituturo ko po sa inyo since marami pong nagtatanong sa akin kung paano nga ba tanggalin yung encryption sa ating mga apps sa ating cellphone na Oppo, okay? Yan po siya guys. So bubuksan ko lang po. So ngayon ang gagawin po natin dito is hanapin po natin sa ating cellphone syempre yung settings, okay? I-click po natin siya. Tapos, dito po sa settings, hanapin natin yung fingerprint, face, and password. I-click po natin siya. Next na i-click po natin is itong, okay, privacy password. I-click natin siya. Ngayon, enter ko lang yung ating privacy password. Yung aking privacy password, okay? Kapag na-open mo na, ito po yung makikita. Okay, meron pang ano dyan. Okay, next na gagawin, excuse po doon. Okay, next po na i-click po natin dito is yung app lock. Ngayon, ito po yung makikita. So, hanapin mo po dyan kung saan po yung mga apps na nilagyan mo ng lock. Halimbawa po dito guys, paano malalaman? Ito po siya. Meron po siyang key dito. Okay, may padlock po dyan. So, yan po yung palatandaan na yan po yung app na nakalock po or mayroon pong encryption or encrypted po siya. Mayroon po siyang privacy password. So, ang gagawin po natin dito, i-click po natin siya. Tapos, ito po yung makikita. Next na gagawin mo po is, click mo lang yan. Tapos, nakalagay dyan, enable passcode verification. Okay, subukan natin. Tapos, hanapin natin yung GCash. Ayan na po siya. Okay, enter natin. Click natin pala. Ayan. Tingnan natin kung mayroon pa siyang privacy password. So, wala na. So, direct. Yan naman talaga yung GCash, diba? Meron talagang nakalagay dyan na MPIN. Okay, wala na po siya guys. So, ganun lang po kadali. So, kung may tanong po kayo, comment lang po kayo sa baba. At, syempre po, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at hit the notification bell para sa ma-update po kayo sa lahat ng mga uploads ko dito sa aking YouTube channel. So, maraming salamat po sa inyong panonood. God bless you all!